Pinasabog na lang ng US Air Force ang Minuteman III missile sa Pacific Ocean. Kasunod na rin ito ng ulat na nagkaroon umano ng depekto matapos ang test launch sa Vandenberg Space Base sa California. Ayon kay Captain Laurie Linscott, natural lang na mangalap sila ng datos mula sa weapon system upang matukoy ang problema at maitama ang mga mali. Mahalaga sa Amerika nuclear-capable Minuteman III na ginawa ng Boeing. Kaya ng nasabing missile na lumipad ng 9,660 kilometers sa bilis na 15,000 miles per hour. 400 sa mga Minuteman III missiles ay matatagpuan sa Air Force Base sa Wyoming, Montana at North Dakota.